lang. 75 years. Ay, dumating din siya. Anong oras na? Bakit ngayon lang siya? Okay. Huminahon ka. Bakit ngayon ka lang? Akala ko pupunta ka. Bakit hindi kayo pumunta? May nangyari. Sandali lang. Bakit po kayo ganyan, sir? Bakit yung hinayaan maging gano'n na lang to? Alam niyo ba kung gaano katagal naghintay yung mga bata? Ayaw na nga nilang umalis kanina sa school. Kapag nangako kayo sa kanila, dapat tutuparin niyo to. Gusto kong ipaalala sa'yo, sinabi ko kay Stephen na papunta na ako. Nagkataon lang na may nangyari sa office. Sana tumawag man lang kayo ulit. Yun ang basic human courtesy. Hindi mo ba alam yun? Miss Malu, huwag mo akong tinataasan ng boses. Kaya kitang tanggalin anumang oras. Yan lang ba ang kaya mong gawin? Sige, tanggalin mo ako kung gusto mo, ha? Sige, aalis ako. Pero tandaan mo to. Balang araw, pagsisisihan mo ito at marirealize mo ang pagkakamali mo. Ayokong tulungan ng isang taong cold-blooded, heartless, insensitive at higit sa lahat, untrustworthy na taong tulad mo. Ha? Sige lang! Teka lang, ano yan? Hindi mo naman kailangan lumod sa akin eh. Sir, bakit po? Ano nangyari sa inyo? Nasa bulsa? Sandali, kukunin ko na.